Hello everyone! Just an update po ay nakahanda na po yung mga school bags na ipamimigay natin sa mga apektado nung nakaraang taong napakalakas na lindol at bibisitahin natin yung mga bayan, yung mga liblib na mga lugar kung saan ihahatid natin sa mga mag-graduate o sa pagtatapos ngayong taong 2026. Ako yung nagpapasalamat po sa mga tumulong at naging kabahagi. Mahigit 500 school bags ang ipamimigay natin ngayong taon. Sa mga gustong mag-abot ng kanilang tulong at donasyon, ipa-flash natin dito sa screen yung RCBC, BPI, and GCash account po. Muli, maraming salamat sa mga nag-donate at magdo-donate. Naway maraming biyaya ang dumating po sa inyo.